Magkakaon ako. Ah, sige Han. Nagkakamutan. Unsa man? Isabi. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming Han, bye-bye. Love you. Bye-bye Han. Amping. Asan ang lugar ay? Ari ka dito. 1002, 1003 Dong, asan dito rin Talong City? Ay, salamat dong. Pila na gaito? 100 na to oy. 500 naman. 1,000 naman to. Tuhan ay, balik tayo ihapoy. Look, dito sa ako, taga si boss. Uy, tukog, taga si boss. Boss, nanatrespassing dito. Boss, dali mo. Lapat yan eh. Asa man? Ay, tara boss ay. Oh no. Uy, Stop. Ano man? Ano yung mo kong ipaano? pasting man ka. Buot man ka. Inyo ang lugar. Iya boss, musukol ay. Uy, nanang siging kag sukol-sukol diri sa bagyo. Ako kay buo ko Ano sa'y pinakaiso? Ako yung boss diri. Di mo ka madagdag. Sa mukha ninyo eh. Ano sige mo kaway-away nga? Ako man yung kaaway. Pag kami lang bagayan mong puso. No, kano ko na. Ano? Hey, boss, bagay ko na mo boss. Eh, dali be. Alo. Dali be. Igos. My fight is your fight. My breath is Naman boss. Mabayot kayo mo na tao. So, muni. Okay, eh. Tao mo nun. Pag-away ng biyak, kaya kuha na ni bay. Nakaw. It's the motherfucking Digo Double. Sus! Tao mo nun. Imo na yung bay ka, mga batos-batos. Anong kailangan kong gawin? Para malaman. What's up mga Bisaya? So, salamat dayo gimong gihuman ang video. So, kung ganahan ra ka mabashoutout, mo comment ra dayo ka para ikaw ang among first mga ma-shoutout og And don't forget to like and subscribe and turn up all post notification. para updated ka sa mga bago namong mga Mga video. video. So, bye!